shout out po. Shout out kay Gayos sa Bicolana. Please subscribe po. Gayos sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe nyo po guys sa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, pa-support po. Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po ng kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Magandang hapon po sa lahat ng sumusuporta kay Ma'am Jessa Bicolana.
Magandang hapon po sa lahat ng sumusuporta kay Ma'am Jessa Bicolana. Love, unity, and support. Ito po ulit si Sydney. Mamasahiin na po siya para makatulog po. Bago po siya matulog, minamasahe po muna siya. Magalaw na ganyan po. Hindi lang po talaga siya makatulog. Siguro may masanay siya doon sa Bicol kasi mas nakikita niya lahat ng mga kalaro niya dati. Tsaka mas okay po doon yung tulog niya. Kaya po iuwi na lang po siya. Kahit medyo malayo po doon sa sentro, doon na lang po siya ulit. Sinunod lang kasi po namin yung sabi ng doktor. Pero hindi naman po namin alam na ganito yung response ng katawan niya sa klema dito sa Maynila. Kaya iuwi na lang po siya. Doon po siya malapit sa dagat. Pag natapos yung kubo po na pinapaayos, doon na lang po siya ulit. Basta po iuwi na po siya. Kasi ginagawa lang naman po namin yung makakabuti sa kanya. Pero hindi siya masyadong sanay talaga dito. Nung magaling pa po siya, talaga siya po, mas ano siya sa bahay.
ayaw niya nakikitulog sa ano. Natataas na din po yung paa niya. Mamayang gabi po, hihilutin po ulit siya, ibababad yung paa niya. Ayan po. May pakiramdam na po kasi yung mga ano niya, paa niya, kaya ganyan po yung response niya. Hindi tulad po dati na pag ginagalaw mo, wala lang. Yan po. Mamaya-maya po, makakatulog na siya. Po. Papasalamat po ulit kami kay Ma'am Jessa Bicolana, Love, Unity in Support, at kay Ma'am Bia Hurst po. Maraming salamat po.